Morning. Mag-lemon, ano tayo guys, lemon honey, na mainit na tubig para okay yung aking katawan kasi inuubo na naman ako. Yun. At mag-inom sa labas. So, ito lang yung kailangan ko talaga. Tubig and lemon honey. Usually, pakainin ko yung mga alaga ko muna, no? Pero ito muna kasi yung tent ko gusto ko anuhan ng mainit. Ngayong araw guys, ang dami na naman dahon sa labas, grabe. Inita eh. Guys, behave. So, maglaba kami. Okay. That's my dirty clothes, oh. We have to move this thing. I need to, oh, the car key, love, can you take it? Okay. Your hairbrush. So, maglaba kami. Do you need water? I don't want to drink because I don't want to pee. So, ayaw kong umihi. So, maglaba kami. Andito yung aming labahan sa likuran. Oh. So, yun guys. And kailangan lang namin siyang, yun yung galing sa basurahan, dumpster dive. That was 5 years ago. Long time ago guys. So, brand new po yan siya. And then, nasa basement. At kailangan namin siyang labhan para magamit. At yun, hindi siya kasya sa aming laundry, washing machine. Hindi siya kasya kasi sobrang, so magpunta kami sa laundromat. Matagal na akong hindi nakapunta sa laundromat. That was like sa Florida pa, yung pagdating ko talaga dito. Pero ngayon, dahil yung namit ko si Tami, meron pang silang washing machine. Yan. So, basta sa apartment, mostly, wala talaga. So, kailangan mo siyang dalhin yung mga labahan mo sa laundromat. But anyway, so yun si Tami, meron pa siyang kinuha. Hindi ko alam kung anong kinuha. Oh, I didn't get my hairbrush. Hello. You miss this car? Yeah. So yun, ito yung ganap namin ngayon guys sa hapon. Battery.
motorcycle. Oh. Wala. That's very high handle. Yeah. Oh, pretty color leaves. Oh, so nice and colorful. No, I said it. Oh, okay. Because he wrote, Tom said he doesn't need me on Friday and Saturday. And I wrote, he doesn't, but... We got a bigger one they had, but still it's not big enough. Not big enough for that? Yeah, I may have put too much. Well, you think usually you can only put so much in. This thing has, I guess, I don't know how high to go in. The big. Wala, that's... Huh? No, you have to do it more. Yun guys, nasa bahay na kami. Nilagay ko sa taas yung ating comforter. Malinis siya kaso yung material na nagtutuyok ba sa machine. Na-attach siya sa machine. My husband is very dark. Why he's eating in the dark? Aloy, my babe. You need light. There's two eyes watching you. So i-try natin i-wipe ng Lysol. So, yan. Kasi may itim talaga siya. At dahil sa yung parang paulit-ulit tuyok sa machine ba, and then yung metal ng machine na siya. And then ang init, and then metal, wala na. Nag-itim-itim. So, tingnan natin. Ipakita ko sa inyo mamaya kung malinis ba siya. Ito oh, malinis siya guys. Kaso yung machine lang talaga. Look, ito yun siya oh. Look, tignan nyo. No, nasira tuloy siya. Pero the whole thing is malinis. No, malinis siya. Pero at ang bango. So ang gawin ni Indemirian is i-rub natin siya ng ito. So, yun guys, ito yun siya, nawawala naman, parang, meron pa siya kaunti, yun talagang hindi na talaga siya totally mawawala. At so, okay na siya, so punta na tayo sa baba. Punta tayo sa baba, at doon tayo mag-usap, kasi tignan ko kung anong ginagawa ni Mr. Tara, tignan natin. Let's see. Oh, nasa labas na naman siya guys.